guys! Welcome back to our channel. For today's vlog, I'm going to do another unboxing, and after that, I'm going to do a quick desk tour. These items that I'm about to show you are really necessary for work and for online classes. So this is the first item that I'm going to open. So ito guys, yung in-order kong laptop stand. So ito siya guys. Color pink. So ayan siya. So ibabalik ko na siya para tuloy-tuloy ang pag-unbox natin. So, andito na tayo sa next item, yung malaki-laki. Set kasi to siya. Dito talaga ako excited. Ito. Oh, sarado talaga to guys ha. Hindi yan scam. Dito unboxingan. So kasi talaga, sa totoo lang, I think 2 days na to siyang nasa akin. Hindi ko siya in-order received kasi alam naman natin, 'di ba, minsan basag na dumadating or minsan ibang color. So, may hirapan tayo magpa-refund pagka ganun. So, super sorry talaga sa seller kasi hindi ko agad siya naasikaso kasi sobrang busy din ako. Kaya kahit na atat akong makita yung laman niya, ngayon lang ako nagkaroon ng time na buksan siya. So, sinulit ko na, binlog ko na. Siyempre, may baby ako dito. May mga supling ako, hindi pwede makapasok ang corona. So, kakamayin ko na siya kasi mukhang mas mabilis naman talaga. Kakeme-keme lang yung gunting. Pag hindi naman tayo nagbablog, tapos nag-unbox tayo, winawarak lang natin ng ganyan. Hindi naman natin ginugunting, huwag kang pabebe dyan. So, ito, may isang box na maliit. Alam ko na kung ano to. Siyempre, hindi ko sasabihin sa inyo para surprise. Bakit? Thank. Ang cute! Color pink na gaming mouse. Hindi ako gamer, pero gusto ko siya kasi pink. Babalik ko siya dito. Siyempre, baka masira. Ano ka ba? Next item. Nakikita kita. Sa laki mong yan, hindi ka makakapagtago sa akin. Hey guys! Feeling ko ang ganda-ganda ko sa ring light na to. I love it. Charan! Feeling gamer here. I'm the gamer. Well, I'm not, but I have these. Gusto mo sa'yo na lang to kasi sabi mo gamer ka. Oh, cute niya! My name in Minecraft is PvP Pro. Thanks to my friend na nag-vlog nito, kaya super nainggit ako. Bumayla din ang lola mo. Super cute. Wow. Yeah, wow. Parang gusto ko na mag-change ng mag-streamer na lang ako, char. Ano naman ang games ko? Sims, Design Home. Tapos, mga Bex, dito sa box na to, 'di ba, meron na tayong mouse, meron na rin tayong headset. Color pink, ang cute! Jadyon, please. I need space. I need space, okay? Sailor Moon na mousepad. Oh, I love it. Sailor Moon. Yeah, mukhang excited din si Jandy. Jandy ha, wag kang kang ma-excite sa color pink. You're not a girl. Mama, can I give you?
Sailor Moon na mousepad. Oh, I love it. Ito mga Bex, ang ating last item, pero ito ang pinaka-pangmalakasan talaga. Walang pa freebie ba yarn? Wala na. So, ito na siya! Ay. Umiilaw-ilaw itong mga Bex. I love it. Tapos tingnan niyo siya, oh. Hindi siya ordinaryong style ng keyboard. Look. Oh my God! Circle. Cute-cute niya talaga. So, ngayon tapos na ako mag-unboxing. Oh, sobrang bilis ko. Pero na tayo mga Bex. So, shoutout kay Sis Gian Martin. Sa kanya ako nainggit. Kaya bumili din ako nito kasi bumili siya nito. Nagandahan ako doon. Napanood ko yung vlog niya. So, follow nyo yan. Famous yan. Shoutout din kay J3 Fam Channel. Yan. Follow nyo yan. Mahilig magluto yan. Shoutout din kay Joshua Dizon Official. Yan. Kung hilig nyo mag-sound trip, follow nyo yan. Puro cover ang content niyan. Shoutout din kay Sis Cherina Dorian. Follow nyo yan! Hi guys, it's me again. So after ko ipakita sa inyo kanina yung in-unbox ko na work from home essentials, now as promised, I'm gonna show you my Fink na Fink work from home setup by doing a quick desk tour. So simulan na natin ang aking pink na pink desk tour. So let's start with the keyboard. Ito ang aking pink na keyboard. Yan, let's take a closer look. And ang aking gaming mouse. Yan. Hindi ako gamer, pero bakit ba? Gusto ko siya. Ang aking Sailor Moon na mousepad. Ang aking tissue holder na wala ng laman. Ang aking headset. Diba? Ang aking GoPro Hero 8. Minsan kasi pag nagvo-vlog ako, mga Bex, ito ang gamit ko. Ang aking coins. Wala lang, bet ko lang siya dyan. Pink kasi, ang cute-cute niya. Tapos, ano pa bang nandito? Ang aking pen holder. Na may pens. Syempre. Ang aking JBL na Bluetooth speaker. Ang aking another pen holder na may mga USB light. Yan. Pang ilaw sa laptop pag nagtatype ka sa gabi. And bookmarks. Mga Bex, instead of folding the pages of your book, why not use a bookmark and be a decent human being, diba? So, meron na naman akong another fake na halaman. Meron ako ditong sanitizer. Meron ako ditong lotion from Bath and Body Works. Ang aking humidifier. At ang aking modem na sobrang bilis niya talaga mga Bex. Sobrang bilis talaga. Tapos ang aking lamp. Yan. Yan naman mga Bex ang aking ring light na may dream catcher.